Isang kakaibang nilalang ang nagpakita at namataan sa isang simbahan sa bansa ng Nicaragua. Hey, what is up yo? This is Sarento Waray at kung bago ka pa lang dito sa aking channel, huwag mong kalimutan mag-like, subscribe at comment at hit mo na din pati ang notification bell para updated ka lagi sa mga bago kong uploads. Sa Katedral de Nuestra Señora de la Asunción o Our Lady of the Cathedral o tinatawag din Granada Cathedral sa bansa ng Nicaragua ay mistulang may namataan silang isang kakaibang nilalang. May mga ilang nagsabing isa daw itong demonyo. Ngunit sa aking nakikita, mga katropa, isa itong gargoyle. Ang gargoyle ay isang estatwa na may itsura na parang halimaw at may pakpak. Ang mga gargoyle ay ginagawang pangdisenyo sa mga estruktura at sa mga ibang gusali na pinagmamay-ari ng mga mayayamang tao. Habang kinukunan ng video ang paligid, isang netizen ang aksidenteng nakunan ng kamera ang isang kakaibang nilalang. Nung una, inakala niya na isa lamang itong tao. Ngunit nagulat siya nang bigla itong lumipad papunta sa tuktok ng simbahan. Ibinuka nito nang malapad ang pakpak at mistulang nagwa-warm up bago ito tuluyang lumipad at naglaho. Tara at panoorin natin ang kabuuan ng video. Uy, ¿qué es esa onda? Ah, pues espérate, me tengo que acercar. ¿Qué? Uy, loco, ¿qué será eso? No entiendo. ¿Qué es eso? No, nunca había visto eso. Se está subiendo. Suave, que no se me pierda de vista. Nunca había visto eso. ¿Qué es esto? Pero, qué raro. ¡Uy! Se fue. Miércoles. ¡Ah! Tengo que seguirla. Vamos. Tengo que seguirlo. No se me puede perder. No. Se fue. Ah. Qué susto, loco. Kayo mga katropa, ano sa tingin nyo? Totoo ba ang bagay na to? O sadyang haka-haka lang? Leave a comment below para malaman namin kung ano ang inyong opinion.
This is Sarento Waray, signing out. ¿Estás grabando? Sí, estoy grabando. A una criatura Jesús extraña María, sobrevolar ¿y qué la es catedral de esto? Granada. Ay, no, vámonos, vámonos. Ay, viene, corre. Hey, what is up mga tropa? Try nyong i-check ang mga previous videos ko at siguradong matutuwa kayo.